Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ayun po. So marami po nagtataka or nagtatanong kung pwede nga po bang mag-cash out or mag-withdraw gamit po ang ating Mastercard or itong ating Gcash card. So kaya naman kung isa ka doon ay samahan mo na ako at subukan nating mag-withdraw sa BDO.